Good morning, good morning. Nanglawag mo tag manok. Sa mga bisdak na nanglawag mo tag manok. Nalo. Tambal para sa sipon. Sa mga piso. Nag-inom sila og tubig nga nay tambal. Ang tambal nga para sa sipon.
Singgit, oy. Huliin ko kung sino ang sinisipon dito para painom ko ng gamot. Ganito ang magpainom ng gamot pag grabe na yung sipon. Dapat dapat itingal mo. Buti na lang andito yung ko, panganay ko. Ito yung tumutulong sa akin para sa paghawak. Kuya! Siya po ay Amis nanay. 10 taong gulang. Yung panganay ko. Magaling niya maghawak. Sanay na yan. Yan. Yung mga hinuhuli ko, yung mga tinitingnan ko na may sipon talaga. Para hindi talaga hindi masyadong siponin. Maagapan agad. Si kawawa pag lahat sila sinisipon. Pag yung manok na may sipon is mabaho talaga. Mabaho yung na. Yan. Yung karamihan dito is nangingitlog na. Kaya pinapainom ko ng sipon kasi kawawa yung mga sisiw nila. Pag maging sisiw na is talaga pati yung sisiw masisipunin. Tapos? Yan. Tingnan ko yung iba. Sino pang may sipon dyan. At pinapainom ko talaga ng gamot. Karamihan dyan is may itlog na yan. May itlog na yan. Kaya tingnan ko mabuti kung may sipon talaga. Kasi kawawa pag may sipon yung manok. Ganito ang pagpainom ng manok na may sipon. Dapat pinupursige mo talaga makainom sila para agapan agad. Yung mga manok ko talagang sa Bisaya pa, mga anad kayo, mga bisdak yan. Ano yung makarelate ni mga anad kayo niya kung manok. Bigyan ko naman ng pagkain para makita ko yung sino talaga yung sinisipon. Yung isa ayan. Maraming sipon to. Halos 2 buwan na yung sipon nito. Hindi pa nawala yung sipon nito. Alam kung anong klaseng gamot ipainom nito para mawala. Baka nakauna-huna na ako na baka ikawali ko na lang. Sarap nitong kawaliin kang may sipon. May timpla na. Tingnan ko yan ngayon. Sino pa may sipon dyan. Saan nga pala, wala akong biyahe ngayon. Siguro bukas o sunod na araw may biyahe na ako. Kasi may konting problema yung sasakyan ko. Binibilihan pa ng visa. At dito lang muna ako ngayon. At mamaya magpapanday ako ng kulungan ng manok. Yung kahoy na sa gilid, yung nakatayo, yan yung gagawin kong kulungan.
para may ilagyan ako sa bagong pisa na naman. Marami itong manok na to. Ito ay 13 manok lahat. Dalawa yung nag-uupa, ay yung laki na nag-breeding at 11 yung bai. Medyo marami-rami din. Medyo malaki-laki din yung pagkain nila sa isang linggo. Pero siguro kung ang itlog na to, makakabawi na ako dito. At siguro buwan-buwan o 15 days, mga every 15 days makakabinta na ako. Makakabawi na ako sa pagkain. At makakakain, makakaihaw din. Masarap ihawin ang Bisaya kasi malasa. Malasa to. Sarap to. Lalo na pag laki. Sobrang lami. Sobrang lami, kainin ba? Oh, tapos yung pagkain. Yung pagkain dito is mix pala to. May Integra 3, may hammered, yung hammered, yung tahop na may may halong mais, yung natawag na hammered. At nilagyan ko rin ng PPC. Yan yung pangpataba. At matapos ko na ako dito ngayon, kakain at magpapanday na ako ng kulungan.